Sa pool sa CCTV footage na ito, ang pagkakabangga ng isang pulang motorsiklo sa isang 11 anyos na batang babae sa bahagi ng Marquez Street sa Barangay Mauyod, Legazpi City pasado alas 4 ng hapon kahapon. Makikita din sa video ang paglapit ng ilang concerned citizens sa nakahandusay na biktima. Ayon sa barangay, agad na naisugod ang biktima sa ospital habang mabilis naman na tumakas ang sospek. Tanod po namin is naka-duty po doon sa may along Marquez Street din po, pero sa may unahan. Tapos nakita po tinawag po yung tanod namin doon ng isang residente po ng Kabugao. Tapos pumunta po yung tanod namin, and then tumawag din po yung isang tanod namin na kasama po doon sa nagbabantay po doon sa may along Marquez Street na may sabi tawagan na daw po kami para ma-reset Nagradyo naman po yung tanod namin. And then pumunta po kami tapos upon CCTV naman po is mga 4:25 or 4:24 po. Nakarating naman po yung rescue vehicle namin. And then dinala na po namin sa hospital yung bata. Sabi po ng tatay, okay na daw po yung bata, pero medyo may trauma pa. Kasi syempre, yung takot po siguro na Alas 9:30 ng gabi nang sumuko naman ang sospek na napag-alaman ng isa ring minor de edad at residente ng Barangay Pinarik, Legazpi City. Hindi naman po niya tinakbuhan. Siguro natakot lang ng oras na yon. Ito pong driver, kasi siyempre din niya kilala. Naghanap muna, kumbaga hindi naman, kaya nga nagkusang loob pa rin eh. Ilang oras din naman, siguro nakitang kailangan mo alis sa site. Kasi di natin alam, baka may kapamilya o kamag-anak doon na kuyugin. Mas lumala pa yung sitwasyon. Kaya minabuti muna nito, lumayo muna ng kunti. Pero sila na nagkusa na mag-approach sa kapamilya. Dagdag pa ng hepe, wala na ring balak ang pamilya ng biktima na magsampa pa ng reklamo matapos ang naging pakikipag-usap sa pamilya ng sospek. Willing naman yung nakabangga na tulungan. Tingin ko kumbaga ginagalang namin yung desisyon ng both parties na mag-usap sila. Kumbaga siguro na pagkwento nila, aksidente lang nangyari, hindi naman sinasadya. So siguro nag-come up into sila, kaya nagkasundo naman. Kumbaga wala naman silang sinisisi sa mga nangyari. Kaugnay nito, nanawagan ang otoridad sa mga motorista at pedestrian na mas maging alerto sa kalsada para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.